At ako'y nagbabalik mahal, nagbabalik na si DJ Kim Chino para pag-usapan natin ang dahilan kung bakit mag-isa ka na naman ngayong Valentine's Day. Anyway, balik na tayo sa ating Chinitok. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko, ay nako, ibibigay ko ang 3 rason na kung bakit single ka na naman ngayong Valentine's Day. Alam mo, mahal, ginagawa mo na tong tradisyon na kung saan lagi ka na lang sariling sikap. Hindi, alamin natin kung bakit. Baka makarelate ka. Talaga nga namang i-recap na natin. Sabi ko kanina, mahal, unang rason kung bakit ka single ay tamad kang lumande. Diba? Ganun ka basic, ganun ka straightforward. Juwang-juwa ka sa social media, parinig ka ng parinig sa mga status mo, nanta-thirst trap ka, tapos kapag may nagparamdam, may nag-reply sa stories mo, ay ikaw naman, hindi ka nagre-reply. Diba? Yan yung problema. Yan yung problema na talaga nga namang minsan gusto makipagkita sa'yo, tinatamad ka, mas pinipili mo yung K-drama. Kaya yung standards mo pagkataas-taas, 'di ba? Na gusto mo ng Prince Charming, gusto mo ng princess type na jowa. Ayan tuloy. Walang makamit sa standards mo at tamad na tamad kang lumandi. Hoy! At ang pangalawa, mahal, rason kung bakit single ka ay, sabi ko rin kanina, wala kang pera. 'Di ba? Totoo yan minsan nga sa hirap ng buhay ngayon na talaga nga naman yung sweldo mo ay hindi na sapat. Wala ka ng panahon, wala ka ng oras at hindi mo na priority ang paglandi. 'Di ba? Kung ikaw pa lang sa sarili mo ay hindi na sapat ang pera mo, ay nako, hindi ka talaga magkakajowa. Bakit? 'Di ba? Ang mahal ng maintenance ng may jowa. Katulad ngayon, magva-Valentine's, magkano yung bouquet? 'Di ba? Usually 500 pesos, hindi pa sapat, hindi pa maganda at hindi ka pa sasagutin. Kaya gets ko rin minsan yung mga ipa-priority na lang ang sarili o di kaya yung pamilya, lalo na yung mga breadwinner katulad ng sabi ko kanina, ay talaga nga namang ipa-priority or a-allocate na lang yung pera sa pamilya o sa sarili. Kaya kung wala kang resources, tama naman. Tama naman para hindi ka maging palamunin na magiging jowa mo, di ba? At ang pangatlo't panghuli, mahal, kung bakit ka single ay hindi ka pa okay. Ayan yung sinasabi natin na hindi ka pa healed. Ano pa ba? Na meron pang kirot na kahit winalang yaka, sinaktan ka, pinagpalit ka, ay mahal mo pa ang ex mo. Aminin. Minsan kapag sobrang mahal mo yung tao, kahit winalang yaka, kahit sinaktan ka, sila pa rin ang tinitibok ng iyong puso. Di ba? Mahirap naman talaga mag-move on, lalo na yung nagbigay talaga ng buong buo niya, 'di ba? Kaya kung hindi ka pa ready, kahit winalangya ka ng ex mo, sila pa rin yung nasa puso mo. It's okay, 'di ba? Take time. Take time to reset, take time to heal, and at the same time, take time to know yourself again and love yourself again. Para hindi magiging shock absorber ng mga problema mo sa buhay yung magiging jowa mo, di ba? Kasi totoo yan minsan kapag hindi ka pa okay, ang ending yung mga nilalandi mo at jojowain mo ay magiging rebound mo lang. Kaya hindi rin tatagal, nakasakit ka pa, nakaapekto ka pa sa buhay na nananahimik naman, di ba? Kaya huwag ka ma-pressure. Kaya this Valentine's Day, ay nako, okay lang maging single. Kasi itong radio DJ na napapakinggan mo hanggang ngayon, naghahanap pa rin. Hindi, darating din yan kahit hindi ka maghanap. No pressure, pero kung gusto mo na ng love life, isa na tong indikasyon na pumunta ka sa Love Radio booth para ma-meet mo si DJ Kim Chino. Malay mo, tayo magka-date. Ako'y babiyahe na mahal. Maraming salamat sa pagsama. Huwag ka mag-alala, susunod na po sa akin sina Raketera at Titangelo sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titangelo. Kaya mahal, dito ka lang sa estasyon na puno ng pagmamahal. Walang iba kundi ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic.